Naramdaman ng magkaibigan ang tila nag-iibang tunog ng makina na dala nilang kotse. Lalo na si Elena dahil siya ang nagmamaneho. Ramdam niya hirap humatak ang makina. Diyos ko, Elena, huwag naman tayong itirik dito ng kotse mo. Huwag sa ganitong lugar. Takot at nagmamakaawang sabi ni Susie. Huwag kang umarte ng ganyan. Lalo akong kinakabahan sa iyo eh. Kasi naman, tingnan mo. Maggagabi na, tapos parang uulan pa. Pag ititirik tayo ng kotseng ito, patay tayo. At di kasaway, nagpasikto-sikto na nga ang tunog ng makina. Kumalog-kalog ang katawan ng kotse na parang nangingisay. Kumbaga sa tao, pagkuway tuluyan ng namatay ang makina. At ayaw na ngang umandar ng tangkain ni Elena na paandarin. Ayan, nagdilang demonyo ka. Tumirik na nga tayo. Ilang ulit pang sinubukan i-start ni Elena pero ayaw na talagang umandar. Paano tayo ngayon? Ani Susie na parang batang nagpapadyak pa sa lupa nang makababa ng kotse. Mas relax si Elena. Nagkibit balikat. Tuloy sakbat sa kanyang traveling bag na kinuha mula sa backseat. We have no choice but to find help. Isinakbit na rin ni Susie ang kanyang bag. Saan na tayo maghahanap ng tulong? Sa palipaligid, Jack, may mga makikita tayong bahay dito sa palibot. Itong kotse mo. Nagbuka uli ng kamay si Elena. Sira ang stereo niyan. Ang seat cover, luma na rin tapos ayaw pang umandar. Hindi na mananakaw yan. At nagpatiw na itong naglakad. Halika na, kailangan makakita tayo ng matutuluyan bago tuluyang kumagat ang dilim. Mukhang uulan pa. Kaya nga magmadali na tayo. Ayun o, maluwang ang ngiti ni Susie nang matanaw ang lumang bahay na iyon sa di kalayuan. Maliit na bahay lamang iyon, parang dampalang, bagamat ginamitan ng ilang patong na hollow blocks sa palibot bilang dingding. Sala-salang kawayan na ang gawing itaas. Yero ang bubong sa kabahayan. Kugon sa pinaka-kusina. May isang tuta na tumakbong, nakabahag ang puntot imbis na kumahol paglapit ng magkaibigan. Tao po? Magandang hapon po. Pero walang sumasagot. Ilang ulit silang nagtao po, ngunit nanatiling tahimik sa loob ng bahay. Parang walang nakatira. Bagamat ang naroroong tuta ay palatandaang may namamahay. Parang walang tao dito Palingalinga. Sa palibot si Elena. Walang ibang bahay, mukhang ito lang. Hindi yata talaga bahay yan. Farmhouse lang siguro. Pansamantalang silungan ng mga nagtatrabaho rito sa bukid. Humakbang papasok si Elena. Halika na, tumuloy na lang tayo. Paano kung dumating ang may-ari? Mga babae naman tayo, hindi naman siguro tayo mapagbibintangang magnanakaw. Marahan ang mga hakbang tumuloy ang magkaibigan.
Itinulak ni Elena ang pintong sa wali. May isang papag na kawayan sa loob. May nakasabit na sombrero sa dingding. May gapak na pantalon na maong sa may ulunan ng papag. Sa kusina may banga ng tubig na inumin. Sa labas nagsimulang pumatak ang ulan. Mabuti na lang at may nasilungan tayo, ani Elena nang makainom ng tubig. Dito na tayo magpapaumaga. Ha? Makakatulog ka rito? Diyos mio, Susie. Puro ka naman reklamo eh. Pwede ba tiisin na natin kung anong available para sa atin? Hindi ko naman ginustong magkaganito eh. Sino ba namang nagyayari to? Ikaw naman, di ba? Oo nga, ako, pero akalain ko ba naman na umalis na pala yung taong gusto kong makita? Dapat kasi sinigurado mo muna kung naririto nga yung high school friend mo. Ang kaso, sa sobrang excitement mo, basta ka na lang nagbiyahe. Huwag mo na akong sisihin, pwede, friend? Nandito na tayo. Magpaumaga na tayo dito. At maghahanap na lang tayo ng mekaniko bukas para maayos ang kotse ko. Hindi na lang umimik si Susie. Epektibong pamamaraan iyon kapag nagkakatampuhan. Mananahimik na lamang ang isa para di na lumawig pa ang pagtatalo. Halika na, ani Elena sa mababang tono. Maghanap tayo ng makakain sa kusina. Baka meron, gutom na ako eh. Yoko, ikaw na lang. Nagtatampo pa rin ang kaibigan. Alam ni Elena kasing nasinghala niya ito. Sorry na, sabi niya sabay hawak sa braso nito. Kasi naman tinataranta mo ko. Mukhang kalmado lang ako, pero sa totoo, gusto ko na rin magpanik. Magsasalita sana si Susie, pero sabay silang napahawak sa ilong. Naaamoy mo? Ang mabahong amoy na yun? Suminghot-singhot si Elena. Oo nga ang baho. Parang may pesteng daga. Palakang bukid siguro. Siguro nga. Halika sa kusina. Samahan mo ko. Kumakalam na ang sikmura ko Baka may makakain akong ano. Nagbungkal sila sa kusina. May palayok na nakasalang sa kalan. Pero wala itong laman. May isang kaldero na nakasabit sa tapat ng abuhan. Tinansya ni Susie ang bigat niyon. Mukhang may laman ang isang ito, mabigat Tingnan mo nga. Tanggalin mo sa sabitan. Utos ni Elena. Baka magalit ang may-ari pag pinakailaman natin. Hihingi na lang tayo ng pasensya. Gutom na talaga ako Aalokin ko na lang ng bayad ang may-ari. Bahala ka. Tinanggal iyon ni Susie sa kinasasabitan. Natakam silang pareho nang makita ang laman niyon. Pinatuyong adobo, namumula-mula pa at nagmamantika ang karne. Ay, ang sarap. Teka, wala bang kaning malamig dyan? Naghagilap sila. Nakakita sila ng kalderong sa ingan. Meron ngang kaning lamig. Pagtiyagaan na natin to. Inulam nila ang nagmamantikang adobo. Natatawa sila pareho sa sarili habang kumakain. Para tayong PG, as in patay gutom, sabi ni Elena. Pero sa totoo lang, PG talaga ako ngayon. Akalain mo ba naman na wala man lang tayong nadaanang restaurant along the way, tapos nasiraan pa tayo? At least, linisin natin itong pinagkainan natin, sabi ni Susie, para hindi magalit ang may-ari o kaya sa ingan na rin natin ng panibago.
para naman may makain sila pagdating nila. Nang makakain, si Susie na ang naglinis ng kaldero. Naghanap sila ng basurahan kung saan ilalagay ang tutong na natira. Ayun ang basurahan, no? Binuksan ni Susie ang basurahan drum sa makalabas ng pinto ng kusina para itapon ang tutong. Pero bigla nitong natutop ang ilong at bibig. Na mabuksan ang basurahan, umalimbukay ang napakasangsang na amoy. Pagkuway, napatili si Susie dahil sa nakita sa loob ng drum. Putol na ulo ng tao, kasama ang mga putol na kamay at binti. Napatakbo palapit sa kaibigan si Elena. Bakit? Sa drum! Sa drum! Nag-hysterical na sabi ni Susie. Dinungawan ni Elena ang drum at nangilabot siya. Putol-putol na katawan ng tao ang nakita niya. Hindi na nagdalawang isip si Elena. Susie, takbo! Umalis na tayo sa lugar na ito. Hindi ito tirahan ng ordinaryong tao. Malakas ang kutob kong bahay ng aswang ang napuntahan natin ito. Ano? Oo, katibayan ang mga putol-putol na katawan ng tao sa loob ng drum. At malamang karne ng tao ang nakain natin. Nagduduwal ang magkaibigan. Ibig nilang ilabas lahat ng kinain. Halos mamaluktot ang kanilang katawan sa pagsuka. Kasabay ang pagnanais makalayo sa lugar na iyon. Sa katatakbo sa gitna ng kaparangan, humantong sina Susie at Elena sa isang munting sementeryo. Maliliit ang mga puntod, mukhang libingan lang ng mga bata. Ay, bakit dito tayo napadpad? Daing ni Susie. Pagkuway, sapo ang tiyan at pinipilit alisin ang lahat ng laman niyon. Hindi nagtagal at nagsuka siya. Gayon din ang ginawa ni Elena. Walang biro, karne nga ng tao ang nakain natin. Iyon ang kutob ko. Ngayon lang ako nakatikim ng karning ganun kasarap. Sabay muling nagsuka ang magkaibigan. Latag na ang dilim. Maya-maya pa, lalaganap na ang karimlan at lalong magiging katatakutan ang kinaroroonan nilang dalawa. Elena, paano na tayo ngayon? Mukhang naligaw na tayo. Okay lang na maligaw tayo, pero huwag sana tayong masundan ng mga aswang. Aswang? Tiyak na bahay ng aswang ang nakita natin kanina. Ha? Kundi siya aswang, bakit siya kumakain ng karne ng tao? Lalong nangaykay si Susie sa takot. Maya-maya nga'y laganap na ang dilim. Ginangat-ngat na ng lamig ang katawan ng magkaibigan. Paunti-unting naglakad sila palayo sa sementeryo. Saan tayo pupunta? Umiiyak ng tanong ni Susie. Kahit saan, basta kailangan lang natin makalayo. Nandi kasaway, nakarinig sila ng mga boses. Dalawang lalaki ang nag-uusap. Ikaw naman dito sa pwesto ko. Anang isa. Sige, magpahinga ka na. Ako naman ang magbabantay. Nagkatinginan ang
Magkaibigan, sina Susie at Elena. Dalawang sundalo ang natatanong nila. Ligtas kaya silang dalawa rito? Nakarinig ng mga pagaspas ng tila malalaking pakpak ang dalawa. Napalingon sila. Sinuyod ng tingin ang kalangitan at naaninag nila sa dilim ang dalawang dipakpak na nilikha. Ayon ang dalawang pangahas. Sigaw ng isa sa dalawang aswang. Itinuturo nito sina Susie at Elena. At di kasaway sumisid ng lipad pababa ang dalawang kampo ng dilim. Bago pa nakahuma ang magkaibigan, ay nasa harapan na nila ang mga ito. Kayong dalawa ang pangahas na pumasok sa bahay namin, hindi ba? Magbabayad kayong dalawa, sabi ng isa pa. Patawad po, patawarin niyo po kami, sabi agad ni Susie, umiiyak. Nangangatal na din sa takot si Elena. Kung gusto niyo po, babayaran namin ang kinain namin. Pagmamakaawa niya. Hindi yon. Natuklasan ninyo ang lihim namin mag-asawa. Hindi nyo kayang bayaran yon. Ngunit bago pa nakadaluhong sa magkaibigan ang dalawang aswang, ay heto na ang dalawang sundalo. Nakatutok sa mga ito ang mga baril. Pagkuway, sabay pang nagpaputok paitaas. Tantanan niyo sila. Kung hindi, mabibistay kayo ng bala. Babala ng isang sundalo. Nahintakutan ang mga aswang at sabay na lumipad palayo. Laking pasasalamat ng magkaibigan sa dalawang sundalo. Isinama sila ng mga ito sa maliit na barracks malapit sa sementeryo at doon sila nagpalipas ng gabi. Inihatid pa sina Elena at Susie ng dalawang sundalo sa kinaroroonan ng kotse nila. Pagsapit ng umaga, sa tulong ng isang napadaang magsasaka, nakakita sila ng mekaniko. Kung gabi na kayo, saan kayo nagpalipas kagabi? Nagkwento ang dalawa, pati ang karanasan nila sa aswang ay ikwento nila, pati na ang pagkain nila ng karne ng tao. Nayari niyo pala ang mag-asawang Susan at Betong. Sinasabing aswang talaga ang mga iyon at kumakain ng karne ng tao. Gusto uling masok ka ng dalawa. Nahabol ho nila kami. Pagtatapat ni Elena, mabuti na lang po at tinulungan kami ng dalawang sundalo. Natigilan ang mekaniko. Sundalo ba ka mo? Oho, dalawang sundalo. Napailing ang mekaniko at sina Sarhento Kapulong at Sarhento David ang dalawang nagpakita sa inyo. Mga ining, dalawa silang veteranong sundalo noong panahon ng World War II at pareho silang taga dito. At sinasabing nagpapakita daw talaga ang dalawang yan sa mga tao, lalo na sa oras ng panganib. Nagkatinginan sina Susie at Elena. Ibig niyo pong sabihin, multo na ang dalawang veteranong sundalong iyon na nagligtas sa amin? Oo, hanggang sa kabilang buhay ay
Bayani sila. Tahimik ang magkaibigan sa biyahe pabalik ng Manila. Sa isip, tahimik nilang pinasasalamatan ang Diyos na buhay pa silang nakabalik sa piling ng kanilang mga pamilya. Hindi nila alam kung paano ikwekwento ang naging karanasan. Una ay sa aswang, ikalawa kung paano sila nakaligtas at iniligtas ng mga multo sa kamay ng mga kampo ng dilim. Ano ang iniisip mo? Baling ni Aileen sa kaibigan. Kung ano ang iniisip mo, yun din ang iniisip ko. Tugon ni Susie. Iniisip ko, aswang na rin kaya tayo? Nagkapalitan sila ng tingin. Pagkuway, sabay na napabuntong hininga ang dalawa. Luka-luka, hindi sa ganoon nasasalin ang pagiging aswang. Isa lang ang tiyak, di na sila babalik sa lugar na yon. Hindi na nila muling isusugal ang kanilang buhay. Sa ngayon ay nasa Amerika na naninirahan si Susie at si Elena ay nag-asawa ng Hapon. Ang ugnayan nila ay sa pamamagitan na lang ng chat sa internet. Lagi bahagi ng kanilang chat ang naging karanasan nila sa aswang at sa multo. At salamat, hindi na nga sila nasalinan ng sakit ng aswang.